noo, tumata. Sure ka. Palapops, how are you today? Hey, welcome back again to my YouTube channel, and today's video we're gonna do the blindfolded makeup challenge, and we have a special guest. I'd like you to welcome my sister Red, Lori Gaffwood. Hi again. Ang birhen. Ang dalagang Pilipina. Welcome back again. I'm so mapangit, pero lalo niya at akong papapangitin sa gagawin niya. Yes, so today mag-blindfolded makeup challenge tayo. We will make her more beautiful. At ako po ang kanyang paglalaruan. Before that, shout out pala sa Banyas Boys and Tornado Group. Okay? Meron akong konting kwento bago tayo magsimula. Nagpunta ako sa Ukay-Ukay. First time kong nagpunta sa Ukay-Ukay at saka at the same time first time kong bumili. So masaya pala siya kasi marami din magaganda. Kaya lang mahirap, kailangan matyaga kang maghalongkat. Of course, sister. Sanay na sanay ako dyan. Yes. Pati ka. Wow. Mura lang siya. 5 dirhams. Like chorbanes na mao. So, 10 dirhams yan. Lipstick. Bagong-bago na siyang gagamitin natin. Sa paglalaro. Lipstick. So, the light Tony Tint TonyMoly. At pagkatapos na po, ibibigay niya na sa akin. Napakabait niya talaga, sister. So, made, okay, sige. Parang sa pilitan ito. Made in Korea. Ayan. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ano yung mga sinasabi nila? Opa! Ano sa'yo? Ano ba sa'yo? Anong sa inyo daw? Anong sa inyo? Natamis siya. Ay, wow. Ganda pala eh. Parang lip tint to, pwede din ata to sa cheeks. Lalagay ko na lang sa description box kung saan bibili to. Okay? In-order pa daw to sa Korea. Mga sweet palamoms, sweet palapops, sweet pa ba kayo? Katulad ng aking suot. Sweetie. This is how my dad always call me. Sweetie. So, sweet ka pa ba? Daughter, Lara Lexi. First, are you ready? Yes, I'm ready. Na maging pa. Tinakpan niya yung braso ko. Are you ready? Nandiri siya sa laki. I'm ready. Are you ready? Yeah, I'm ready. Lagyan kita nito. Para hindi mag-ano yung hair mo. Okay. Okay. Yeah. I'm gonna Lagyan mo blind. natin. Diyos ko, masisira yung ano ko. Mommy! Yung binulo, ano ko. Mommy, I'm blindfold. Sinira niya po yung binlower kong hair. Pinagkahirap-hirapan niya i-blow. Para ka ng menudo. It's like explosion. My love for you. Bakit? Oh my God. Hindi mo. Para nga hindi mo. Oh, sige, okay na pangit ako dito. Maganda lang po ako sa personal. Okay. Wala po kasi akong kapatid na babae. So, Kaya ako yung pinaglalaroan puro niya. lalaki yung kuya. Shout out sa mga kuya ko. Kay Kuya Nate, Kuya Marlon, Kuya Ryan. Para kinilig ka na sinabi kong Kuya Marlon. Naihi ako. So, let's do this. Let's get started! I'm excited! First thing, kailangan natin ng primer. Kasi nag-ano ka na, diba? Moisturizer. Okay, shake, shake, shake. So, huwag kang mag-alala kung bahala sa'yo. Ayan. Asa na mukha mo? Wow, Mommy, you're so good. How did you do that without looking? Okay. Forehead. So, kalat lang po natin yung primer para maganda ang lapat ng makeup. Okay, close your... Go oily na sister yung face mo. Paano? Lagyan na rin natin yung neck. Nose na matangos. Siyempre. Ang next po ay foundation. Foundation. So, lagay lahat.
Titingnan po natin kung gaano siya kagaling. Pero ramdam ko talaga yung pagka-oiliness ng mukha. Oo. Ano yung ilong mo? Halit kasi hindi ko makap. Ang cute kasi ng ilong ko. Asan na? Ano ba yan? from noo to mata? Shortcut. Ayun, leeg. Baka momo na ako, sister. Yung leeg, ayan. Hindi ang leeg. Baba yun eh. What did you do? Hindi mo nalagyan yung leeg. Yung baba yung lagyan mo yan. Yung ilalim ng baba. Okay na. Naglalawa. Tissue. Teka lang, asan ka ba? Naglalawa yung ano may. Nadaparami ata yung primer ko. After ng foundation, concealer. So, Baka ikuskus mo sa akin yung mismong ano. so yung Masakit-sakit concealer, yan. yung concealer under ng eye. Mommy. Yan. Under ng eye. Yung kabilang eye. Ilong. Sister! Ilalim lang ilong ang nilagyan mo. Mommy! What did you do? You put in my... Yung putos ba ng ilong ko kasi laki ng mata ko? Oh, ayan, naramdaman ko kasi. Nakala ko mata dito. Ayan. Tapos, yung dito sa may ilong, para matangos. Okay. Yung mga dark spots. ganyan. Mali yung dark spot. Nasa tas yung dark spot. Ayan. Face powder or mineral powder. Ano bang mas gusto mo? I don't know. Kilay. Ayan, ito na. For yung pencil. Oo. Kailangan kapain lang natin yung kilay na sabog-sabog. Mag-start tayo sa dulo. Ayan. Kasi kailangan mas dark talaga sa dulo. Dapat taas-taas. Ganyan. So yung kabila, ganun din. Dulo. Para natural. Okay. Tapos ganun. Oh, it's very funny. You know, Lori, you're funny. Next is brow builder. Yung Oo po. Yan, kapay natin. Yan, pakat yan. Pakat yan na. Mami! Kabila. Mami! Sandali. Mami, what are you doing? Up lang na up. It's blindfold. Makeup. Because it will be the eyebrow? Yeah. Ayan. next yung eyeshadow. I-dip mo siya sa yung anong color gusto mo, yung medyo yung darker color para mag-dip set lang. Dark. A little bit dark. Kilay yun eh. Kilay ba? Parang kilay yung More for what? Ayan. Yes. Dito yung Sandali. Ay, dip mo ulit. Dapat yung dulo dito lang para dip set. Yan, hawakan ko na lang yung mata mo. Para dip set, tapos saka mo igagan. Dito lang muna sa dulo. Eye crease natin. Ito. Pag eye crease kailangan ganyan. Blend nyo lang. Tapos ganyan. Parang buong mata yung nilagay mo. Yan. Sa eye crease, pan dip set lang yan. Yan. Tinabunan na yung kilay. Yan. Okay. Hirap pala ng challenge na to. So, yan. Kailangan yung dulo lang. Pampa-dip set. Parang pa-V. Pampa-dip set. Babi ka ba dyan? Ikakalabasan yan aswang. For sure, ang ganda nito, for sure, pagtapos. Pwede ng pang-party. Pwede. It's like we're doing painting.
in Ninong Lori's face. Yes. To be a paper. Eyeliner. So, yung eyeliner dito sa taas nung pilik mata nyo para open yung eyes nyo. Yung maganda siyang tingnan. Open niya. Tutuloy ng laway ko sa... Inaantok ka. Gimme. Parang lumalayo ka. Mommy, do my phone. Okay. Parang ilalim yung nilalagyan. Hindi piligmata. Mommy. Pero haba ng piligmata ko, hindi mo makapa. Ayan, kapako na. Oh. Sir! Ayan ang piligmata. Ramdam ko. Hindi ko na kailangan mag-eyeliner. Siguro. Siyempre, ang nose line. So, yung nose line, kailangan dito lang. Kapain nyo lang yung bones Mommy, nyo. you make Ninong Lori's face dirty. Mommy. Aray ko, paano may sipong? Sorry! Natakot na si Lexi. Lexi! Ano yan? Wala naman. Ano ba yan? Paangat? Ganun nga, nose line! Hindi naman dahon ng ilong. Ganun nga, nose line! Dahon ng ilong yun. Mukha pang nose. Pag kinapa kasi pala mukhang nose line eh. Kasi pala pa mukha yung yung dahon ng ilong. Hoy! Boy! Yung rainbow brush, pang contour yung Isadora. Ganon ka. Ayan, para maramdaman natin Cheekbone. kung saan. Saan ang babaw. Ayan. Iwas ang bubble chin. Bandang noo. Ayan, para lumiit ang mukha lalo. Maliit na yung mukha ni Ate Lori, paliliitin pa natin. It's very messy. Blush on. Ito na rin yung blush on. Blusher. Saan? Here, mommy. Ayan. Yes. Ayan. Blush on, pag ganon, para, asan na ba? Ah, you make it messy, mommy. Already. Yan, ganyan, para pa butterfly effect. Ito, ano ba yun? Para drag blush. Drag blush, ayan. Tapos, dito. Asan ba yung cheekbone mo? Walang cheekbone, mataba ang pisngi ko. Ayan, pa butterfly effect. Huwag ng tenga. Huwag ng tenga eh. Teka, ayan. Oh, pati ilaw. Hindi para drag blush. Para drag blush nga. Ayan, para drag blush yung banda dito. Pinalabas mo lalo yung ilo ko. Ayan. Highlighter. Ayan. Benefit maganda to. Super ganda nitong highlighter na ito. Tingnan nyo, lalong gaganda si Ate Lori. It's like First, pag mag-highlighter kayo sa middle ng ilong. Saan ba? Sister! Sa middle ng Hindi ilong. ka mag-ilabas na Dito. marami. Sa taas ng cheekbone. Yan. Tapos dito din. Tapos dito Sala. sa gilid, sa gitna ng forehead at saka sa may chin ng konti at saka sa taas ng lips. Tapos gaganunin mo lang. Tapos lipstick na tayo. lipstick. Yung kailangan lalay niya lang. Pag ganun.
Dapat pa heart shape pag ano, 1, 2, 3, tapos pag ano. Mommy, it's outside the light! Wait! Wait. Heart shape. Pinisaraw ba mo? Sister, hindi ako nagugusto. Kakakain ko lang eh. Kakain mo. Dito lang siya. Okay. Saan ba yung lips? Mommy, it's in the nose! Ay! Lips ko kasi laki ng nose. Ano ba yung sister? Nga. Ano ba yun? It's like a clown! Okay. Kalat natin yung lipstick. Ganyan. Ay, kaya sa pasalabas sa labi ko. Funny. Kasi kailangan dapat na... Ganda ko. Ganda ba? Mm. Okay. Tingin niyo mga palamams. Pwede na. Surprise! Ano ba yung sister? Ano ginawa mo? Oh my God! Mommy, I love you! What happened? Sister, binalahura mo ko. My God. Mommy! I told you, Mommy! I told you! Mas magiging maganda siya, di ba? Binalahura ako ng aking sister. My God. Ito ba yung ano, pagmamahal na sa akin? Lagpas na yung ano, Halloween. Ngayon pala, tunay nga po napakaganda. At ang galing. Galing. Ulaga! Perfect. Ulaga ka, sister. Ano mo sabihin na ulaga? Ulaga mo. Ba't ganon? At ito na po ang kinalabasan. Ayan, ang gusto ng Halloween, pero may extension. Parang abugbog Berna. Ito po si abugbog Berna. Ito tsura ko. Lapad-lapad ko. Dahil dyan, ayusin naman natin, guys. Okay, meron tayong makeup remover. Kaway muna. Kaway ka muna So, kay mas- Israel at kay Elian. Yeah, mas... Sa preso, yung imbestigahan, umaming ka na. Umaming ka na. Hindi pa rin po ako aamin. Bugbugin mo pa. Huwag na. Kasi ayaw umami. Hindi pa rin po ako aamin. Bugbugin mo pa ako. Isang bugbog pa. Umaming ka. Ayaw. So, inayos natin ang makeup ni Ate Lori. So, this is the final look. Fresh na ang kanyang face. Ganda. Diba? Gandang Batangan. Ganda. Fresh. Oh, dalagang Pilipina. Dalagang-dalaga. So, guys, I hope you enjoyed this video. Yes, we enjoy. As much as nag-enjoy kami sa video na to. Super enjoy. The blindfold challenge. Yes. And don't forget to Let's subscribe, like, and share. yeah. Comment down below for more videos kung ano yung gusto nyong ipagawa sa amin next. So, kita-kits ulit. Yes. Subscribe if you like this video. Yeah. Yung lingkod na si Arnibal na Delicious. nagsasabing, live every moment, Love laugh every day, and and love love beyond beyond words. See you soon. God bless you all. Bye. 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 Don't forget to subscribe. Don't forget, important. Yeah.